Rika, may tanong ako. Ano yun, ate? Umuulan tapos may kapatid ka sa labas. Anong gagawin mo? Ha? Anong gagawin ko kung nasa labas siya? Ano ba namang tanong yan, ate? Eh di pa papasukin. Umuulan nga eh. Ate, ang corny mo ha. Kapag yan nagkatotoo. Ay, knock on the wood. Bakit? Hindi mo ba alam? Alam ang ano? Ate naman eh. Ikaw trip mo ako ngayon ha. Nini-stress ako sa'yo. Pinag-overthink mo ako. May chika ako sa'yo. Promise hindi to joke. Ano nga yun? Ang haba naman ng pasakali. Huwag kang maingay kay mama ha. Mapapagalitan ako nun kapag nalaman niyang may alam tayo. Oo, ate. O sige. Kailan ba natin nilaglag yung isa't isa, di ba? Huwag kakatiwalaan mo ko. Hindi ko ipagsasabihan. Promise. May kapatid tayo sa labas. Ano? Oo, totoo. We, walang joke-joke? Walang joke time. Totoo, promise. Ano naman nagawa ni tatay yun? Akala ko ba nandun lang siya sa abroad para itaguyod ang pamilya natin at tustusan ang mga pangangailangan natin? Yun na nga. Pero alam mo naman si Papa. Lalaki. Marupok! Wala din namang choice si Mama. Kundi gawing mantra, ang men are born to be polygamous. Kaya tinanggap pa rin si Papa. Grabe naman. Kailan pa yan, ate? Ilang taon na yung bata? Hindi ko alam. Pero ang pagkakarinig ko, namatay na daw yung nanay ng kapatid natin. At gusto ni Papa na dito na siya tumira sa atin. Ano? Teka. Anong sagot ni Mama? Bakit naman may ganung gulatan portion tayo dito? Shh! Huwag ka masyadong maingay. Kailan daw darating yun? Ang sabi, sa Sabado daw at kakausapin daw tayo ni Mama tungkol doon. Kailan tayo kakausapin? Nasyoked ako sa splok mo, ate, ha? Grabe, hindi ko alam kung paano ko ititake yan. Labas muna siguro ako. Rika ha, nangako ka. Huwag ka magpapahalata kay Mama ha. Mga anak, hindi namin alam kung paano uumpisahan ang sasabihin sa inyo. Hindi na kaming papaligoy-ligoy. Bukas, darating si Sid. Bunso kong anak, kapatid nyo. Dumating siya noong panahong nagkakalabuan kami ng mama nyo. Kaya wag nyo na sanang masamain pa at wag na ding sasama ang loob nyo sa papa nyo. Dahil ako man ay napatawad na siya sa nagawa niyang kataksilan. Hindi kasalanan ng kapatid niyo na maging bunga ng isang kasalanan. Namayapa na ang nanay ni Sid. At bilang natitira niyang magulang, napagkasunduan namin ng mama niyo na kupkupin na siya. Dito natitira ang kapatid ninyo. Alam kong close kayong magkapatid. Pero sana ay maging maayos ang pakikitungo niyo sa kanya. Pwede ba yon, Lian, Rika? Bakit naman biglaan, ata, ma? Wala bang ibang kamag-anak yun? Saka, ano ito? Binibigla niyo naman kami sa revelations ninyo? Rika, Ate, buong buhay ko, ako na ang bunso. Tapos ngayon biglang may darating na mas batang kapatid. Ang mas masaklap, iba pa ang nanay. Rika, anak, naiintindihan ko ang damdamin mo. Pero, maunawaan mo din naman sana na may responsibilidad ako sa kapatid mo na dapat ko ding gampanan. At ganon-ganon ka lang pumayag, ma? Rika, anak din siya ng papa mo. Hindi ko akalain na nagawa mong pagtaksilan si mama pa. Pero ang hindi ko lalong maintindihan, bakit napakadali mo lang tanggapin ang bagay na to, ma? Ano na lang sasabihin ng mga tao sa atin? Ng mga kamag-anak natin? Ng mga... Anak! Mas magiging madali ang mga bagay kung sisimulan na nating tanggapin ang katotohanan. Dahil sa pagtanggap, magsisimula ang kapatawaran. Tawad. Bahala kayo. Anak lang naman ako dito. Rika! Rika! Mapa, ako na po ang kakausap. Baka mamaya iba na ulit ang timpla ng kapatid ko. Salamat, Lian. Mama, mano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Sid, siya ang ate Lian mo. Lian, si Sid.
kapatid mo. Hi Sid, pasok ka. Welcome. Magandang hapon po. Maraming salamat po, ate. Halika na, tulungan na kita sa mga gamit mo. Inayos ko na yung dating kwarto ni Rika para magamit mo, Sid. Samahan mo na lang siya doon, anak, Lian. Sige po, ma. Kamusta ka, Sid? Napagod ka ba sa biyahe natin? Okay lang po ako. Medyo nahilo lang po. Gusto mo ba ng maiinom? Hindi. Okay lang po ako. Anak? Sandali lang ha. Ang tatay mo tumatawag. Hello, Leon. Kamusta ka? Kadarating lang namin ni Sid dito sa bahay. Kumusta ang mga anak natin? Si Rika, nakita na ba sila ni Sid? Hindi talaga naging madali para kay Rika ang pagtanggap sa desisyon natin. Hanggang ngayon ay tahimik pa din at hindi kumikibo. Ay, hayaan muna natin siya. Hindi naman talaga madaling tanggapin na lang ang mga pangyayari. Lalo pat, ngayon lang nila nalaman na may iba pa akong anak bukod sa kanila ng ate niya. Habang buhay akong hihingi ng kapatawaran sa nagawa kong kasalanan sa inyo. Ang nakaraan ay nakaraan na, Leon. Masasaan ba at matatanggap din ni Rika ang sitwasyon? Mababait ang mga anak natin. Magtiwala ka lang at maisasaayos din ang lahat. Hello po, ate. Good morning po. Ate ko dyan. Huwag mo akong tawaging ate. Hindi kita kaano-ano. Rika, halika nga rito. Bakit ba, ate? Bakit mo naman tinatarayan yung kapatid natin? 3 araw nang nandito si Sid, pero hindi mo pa rin pinapansin. Wala akong pakialam. Para sa akin, ikaw lang ang kapatid ko. Hindi ko nga alam sa inyo ni Mama kung bakit kayo nagpapakabait dyan. Inaasikaso nyo pa. Hindi naman yan kadugo. Rika, alam kong hindi madali para sa atin to. Pero tingnan mo rin sana ang kalagayan ni Sid. Bata pa lang siya, nawalan na siya ng ina. Tapos malalaman pa niya na anak pala siya sa labas. Rika, hindi niya kasalanan na maging anak sa ibang babae ni Papa. Kung ikaw ba ang nasa kalagayan niya, palagay mo magugustuhan mo ang pakikitungo mo sa kanya? Sabi nga ni Mama, mas magiging madali ang pagtanggap kung mayroong pangunawa. Alam mo, ate, nagtatampo na ako sa'yo. Akala ko ikaw ang mas makakaintindi sa akin, pero nagkamali pala ako. Ako pa ngayon ang pinapalabas mong masama. Wala din naman akong kasalanan sa naging buhay niya. Ginusto ko rin bang magkaroon ng anak si Papa sa ibang babae bukod kay Mama? Rika, naririnig mo ba ang sinasabi ko? Intindihin mo muna ang sitwasyon. Ikaw ang mas nakatatanda kay Sid. Huwag kang tumandang paurong. Bakit, ate? Ano bang mali sa sinabi ko? Gusto niyong maging maunawain ako sa sitwasyon? Bakit? Inunawa niyo din ba ang kalagayan ko? Ako pa ngayon ang pinapalabas niyong masama. Samantalang hindi naman ako magkakaganito kung hindi nagloko si Papa. Kung hindi niya dinala dito yung putok sa buho niya. Kung hindi kayo pamartir nila, Mama. Sumusobra ka na! Tama! Tandaan mo ang lugar mo sa pamamahay na to. At hanggang nakapisan ka sa amin ng Papa mo, matuto kang sumunod sa mga bagay na ninanais namin. Bata ka pa. Madami ka pang bagay na hindi naiintindihan. Hindi dahil pinagbibigyan namin ng asal mo ay aabusuhin mo na. Tandaan mo na kami pa din ang magulang at dapat mo pa din kaming igalang. Ngayon ako pa talaga ang kontrabida? Total mukhang mas mahalaga sa inyo ang kapakanan ng anak ni Papa sa labas. Buti pang lumayas na lang ako na magkaroon naman kayo ng katahimikan. Rika, sa oras na lumayas ka sa pamamahay na to, siguruhin mong hindi ka na babalik. Dahil wala ka nang babalikan. Rika, tama na. Please, Ma! Pagsisisihan mo ang kalapastangan ng ginagawa mo sa amin ng Papa mo. Sinasabi ko sa'yo! Magsama-sama kayo! Aalis na ako. Maging happy family sana kayo kasama ang anak-anakan ninyo! Ano to? Ngayon natawag-tawag kayo. Patay na nga tong cellphone ko. The number you have dialed is not in service. Please
Ma, pinatay na ni Rika yung cellphone niya. Sabi ko naman po sa inyo, sana pinagpasensyahan niyo na lang siya para naman pong hindi niyo kabisado yung ugali ni Rika. Kahit gaano katigas ang ulo niya, lumalambot din ang puso katagalan. Hindi dapat nating pinamimihasa. Kapag nakatandaan na niya ang kawalan ng modo, tayo din naman peperwisyo. Pero ma, hindi po ba kayo nag-aalala? Paano na lang po kapag may nangyaring masama sa kanya? Kaya na siguro niya ang sarili niya. Nakita mo naman kung paano umasta, hindi ba? Baka kinailangan din niyang lumayo para makapag-isip-isip. Diyos ko, Rika! Mabuti naman at umuwi ka. Hindi ako nakatulog kakaabang sa'yo. Kamusta ka? Okay ka lang ba? May nangyari ba sa'yo? Wala. Salamat at natauhan ka na sa ginawa mo. Pinag-alala mo kami ni Mama. Umuwi ako kasi na-realize ko na mas may karapatan naman ako sigurong tumira dito sa bahay na to. Dahil ako ang tunay na anak, di ba? Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin natanggap si Sid? Bigyan mo naman siya ng konting pagkakataon. Subukan mo lang. Wala namang masama doon. Pati ba naman ikaw, ate? Alam mo, pakiramdam ko, trinaydor mo ko. Kaya nga kita binigyan ng abiso, di ba? Para hindi ka mabigla sa desisyon nila Mama at Papa. Pero imbis na buksan mo ang isip mo, lalo mong isinara. Hindi din madali para sa akin ang sitwasyon. Pero ano magagawa ko? Kung tapos na ang usapan nila Mama at Papa, sino ako para manghimasok? Hindi mo talaga ako maintindihan, ate, no? Sa tuwing nakikita ko ang anak sa labas si Papa, kumukulo yung dugo ko. Rika, naiintindihan kita. Pero hindi mo ba naisip kung ano ang nararamdaman ni Mama? Kung siya nga mismo na taong pinagtaksilan ni Papa, nagawang tanggapin ang bunga ng kasalanan sa kanya, sino ako? Sino ka? Sino tayo para umastang tayo ang niloko? Mga ate, patawarin niyo po ako. Sid, bakit gising ka pa? Magmula po nang dumating ako dito, palagi na lang po kayo nagtatalo. Alam ko pong hindi madali para sa inyo natanggapin ako. Lalo pa't malaki ang atraso ng mama ko sa inyo. Pero Sid, tandaan mo na hindi ka lang basta umusbong sa mundo. Ang kasalanan ng magulang ay hindi kasalanan ng anak. hindi ko po gustong guluhin ang pamilya niyo. Sid, bahagi ka na ng pamilya namin. Mula nang tanggapin ka ni Mama sa pamamahay na ito. Iba man ang nanay mo sa amin, pinag-uugnay naman tayo ni Papa. Dear love, hindi naging madali ang buhay ko bilang isang putok sa buho. Anak sa labas, anak sa pagkakasala, bastardo, kung ano pa man ang itawag ng ilan sa inyo. Pero napakalaking biyaya akong maituturing ng kupkupin ako ng tunay na pamilya ni Papa nang mawala si Mama. Iba man ang aming inang pinanggalingan, ipinadama naman sa akin ng aking ate Lian na isa lang ang dugong dumadaloy sa amin. Si Ate Rika naman ay unti-unti na ding napapalapit sa akin. Napakabuti nila. At sa kanila ko natagpuan ang pamilyang bumuo sa akin. Si Tita Mama, ang tunay na asawa ni Papa, ay hindi rin ako itinuring na iba sa mga anak niya. Kaya ginagawa ko ang lahat para masuklian ko din ang kabutihan nila.